Yan! So what is good sa inyo mga tropa? It's your boy Mr. PD and welcome to my channel again. Yes sir! Yan! Malupitan na naman ang setup natin, man. Malupitan. Di mo pa Yan, so umpisahan na natin. So today pala, ito na ang shoutout part 5. Ayan mga tropa. Maraming salamat sa mga tunay na suporta dyan. Sumama ka sa akin, ipapasyal kita. Yan, DJ setup na naman tayo. Yan, si Mr. PD ang DJ for today. Yes sir! Sumama ka sa akin, So ipapasyal yan, mag-shoutout lang tayo ngayon. This is the shoutout part 5 mga tropa. Yun, bago lahat, gusto ko muna magpa-thank you sa 4,300 plus subscribers natin! ang mga gagawin. So yan, huwag na natin patagalin pa mga tropa. At mag-shoutout na tayo sa mga nagpapa-shoutout. Yes sir! Ako'y nababaliw sa iyong tingin. So yan, umpisa na natin ang shoutout natin mga tropa. Huwag na natin patagalin pa. Yun, shoutout dito kay RJ De La Cruz. Yan, shoutout sa'yo tropa. Shoutout! Yes sir! And then next natin, shoutout dito kay Bien Rayleigh Gumilet. Pa-shoutout ko yung Mr. PD yun. Shoutout sa'yo! Yes sir! Sumama ka sa akin, ipapasyal. Yan, next na tayo mga tropa. Ano kang mag-alala, ikaw ay sa akin, yun ang mahalaga Yan, shoutout. sa'yo, kasi mahal kita. Shoutout dito sa tropa natin yun kay Paolo Baldos yun. Lods pa shoutout ko ulit kung okay mo. Kaya pa-shoutout kami rin tropang Kapampangan, Batangas City. SMCC Group. Salamat Lods. God bless. Stay safe Lods. Support kami kay kayon. Shoutout Paldo Valdos and sa SMCC Group. Yun, maraming salamat sa inyo mga tropa. Yes sir. Pasyal kita, di ba babayaan? And next natin mga tropa dito kay Joe Marie De Leon. Shoutout. Pa-shoutout Lodi from malayo pa. Siping Balay. Yan sa mga di naniniwala. Si Joe Marie De Leon yan. Siping bahay. Edu wow. Sa akin, Yan ang tabing bahay namin dito yan. Dun sa mga bata dyan na hindi naniniwala yan. Tabing bahay ko yan si Joe Marie yan. Tropa yan. Tropa. Yes sir. So yan, next na tayo mga tropa. Ha. Ay ba? Wait lang. pagising sa umaga. So, continue natin. Meron kasing customer mga tropa. Sa mga hindi nakaalam, barbero pala si Mr. PD, ano? Bagay So, shoutout na naman tayo. Next na tayo mga tropa. Yun, dito tayo kay Roderick Lusong. Naidumulods pa shoutout. Taga-Kalsadang Bayo Kois. Yun, shoutout sa'yo Roderick Lusong. Yun, shoutout tropa. Tagam sa malarosas mong mga. Yan, next naman natin dito kay DJ Castro. Pa-shoutout idol yun. Shoutout sa'yo DJ Castro. Maraming salamat mga tropa. Anong mahalaga? Mali na pindot. Sumama ka sa akin, ipapasyal Next natin tropa dito kay pa-shoutout Lods Liljan Pineda Nunag. Shoutout. Yun, shoutout sa'yo tropa. Shoutout Liljan. Shoutout tropa yan. ang gagawin. Next naman natin tropa dito kay Jay Pasamonte. Gulisak me. Pa-shoutout tropa from Tapas yun. Shoutout kay Jay Pasamonte. Nababaliw sa iyong Next natin mga tropa dito kay Angel May Lantano. Pa-shoutout Lods yun. Shoutout sa'yo Angel May. Salamat sa ating mga supporters dyan. Yes sir. Next na tayo mga tropa. Then next natin dito kay Corbin Boo. Yan, Corbin Boo. Pa-shoutout Lods. Proud to be Kapampangan. Yan, shoutout sa'yo tropa. Corbin Boo. Yan, shoutout. Next natin dito kay Julie Siba. Lods, thank you king. I know, nagpa-shoutout na pala to. Sorry. pabayaan kung Yan, next natin dito kay John Andre Ramos. Pa-shoutout Lods, Mr. PD. Yan, shoutout sa'yo tropa. John Andre. Yan. pabayaan kung mag-alala, ikaw ay sa akin. Yan, next natin
next na tayo, next. Kasi mahal kita. Yan, next natin dito kay Crisel Manyo. Watch out, pare ko. Yan, shoutout sa'yo, tropa. Yan, shoutouts. Yan, next natin mga tropa. Dito kay Neil Mark Beltran. Pa-shoutout, boss, Yasme. Taga-Noa rin ka, Pampanga, boss. Puntalan na ka. Pa-selfie ko. Yun, no? Artista na tayo, man. Yan, shoutout kay Neil Mark Beltran. Maraming salamat, tropa. Nga pala, taga-Concepcion kami. Sa Concepcion, Tarlac. Hindi kami sa Pampanga, mga tropa. Yan, next natin. Dito tayo kay Jamaica Di Marukot. Yan, pa-shoutout, Lods. Sana napansin mo ulit ini. Panay ko nga abangan din video mo, Lods. Yan, maraming salamat sa'yo, Jamaica Di Marukot. Shoutout. Yes, sir. Gising sa umaga. Then next naman natin mga tropa, ito kay Jolene Libungan. Thank you sa pag-shoutout, Lord. Sana sa susunod na vlog mo, ma-shoutout mo ulit ako. Pa-shoutout rin po sa aking nag-iisang babae sa puso, ko na si Jolene Rose Libungan. Mag 3 years anniversary na po kami sa 15. Hindi ko alam kailan to, men. delay na kasi ito shoutout natin. Yan, sana ma-shoutout mo ulit kami, Lods. Lagi po siya nakasubaybay sa vlog nyo. Kapampangan po kasi siya, yun lang po. Thank you, Lodi, and God bless always. Yan, maraming salamat sa inyo, mga tropa. Yan, shoutout sa inyo dalawa. Yan, sa kay Jolene Rose Libungan. Yan, shoutout sa inyo, mga tropa. Maraming salamat. Mag-alala, ikaw ay sa akin. Yan, next na tayo, mga tropa. Kasi mahal Oy, ito pa lang pala yung shoutout talaga ni John Andre Ramos. Ito pa lang pala, basahin natin. Yan, pa-shoutout, Lods, tsaka ka rin taga Del Carmen na Makatak, tsaka Chismosa. Pasabi na din, Lods, Pogi, John Andre Ramos. Yan, shoutout sa'yo, John Andre Ramos. Yan, Pogi, Biliken, Del Carmen. Yes, sir. Yan, next natin mga tropa. Yan, ito kay May Reyes. Wait. Kaganto, palaging masaya. Wait. Ayan, kay May Reyes. Shoutout ko yan sa susunod mag-video ka. Pwedeng itang brown mong kapitig. Sulod mo, briki kay Saita. Yan, kuya, thank you very much. Last shoutout na rin kami. Family Reyes Castro, Sampang Regala. Yon, shoutout sa inyo lahat sa Family Reyes Castro, Sampang Regalo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Yes, sir. Yan, next natin mga tropa. Dito kay Rise sa Kabigting. Pa-shoutout, Lods, from Marayat, Pampanga. I support you. Sabi dapin basta Kapampangan, manyaman, lalulugod. Yan, shoutout, Rise sa Kabigting. Shoutout sa'yo, tropa. Maraming salamat. Yan, next natin kay Catherine Legaspi. Pare ko pa-shoutout. OFW from Doha, Qatar. Shoutout din taga San Isidro, Magalang, tsaka Mangalit, Mabalacat City, Pampanga. Yan, shoutout sa mga taga Mabala. Yan, shoutout sa mga taga Mangalit, Mabalacat City, Pampanga. Shoutout sa inyo lahat. Galing ito kay Catherine Legaspi. Yan, next natin mga tropa. Here, dito tayo. Wait, next song tayo. Yan, favorite. Yan, next natin mga tropa dito kay... Wait. Ikaw ang binibini natin. Ito na lang. Yan, next natin dito kay Dave Dison. Yan, pa-wash out, tropa. Shoutout sa'yo, Dave Dison. Maraming salamat, tropa. Yes, sir. Yan, next na tayo mga tropa. Liligo, binibining mo kung pweto. Ito dito kay Rise sa Kabigting. Di ko alam kung nabanggit ko na to kanina. Pero shoutout ulit natin. Pa-shoutout, Lods, from Marayat, Pampanga. Yan. Shoutout kay Rise sa Kabigting. Yes, sir. And then dito, susunod natin. Pa-shoutout, Idol. Pati ka rin taga San Miguel, Tarlac. Salamat king good vibe. Basta Kapampangan, manyaman. Yun, tama yan. Yun, shoutout dito kay Jessica Ginto. Maraming salamat, tropa. Ang ngiti mo. Next naman natin dito sa tropa
natin na isa. Kay Christian Mongkalian, shoutout sa'yo tropa. Ingat dyan kung nasan ka man. Yes, sir! Uy, bad trip no? Meron pa ba? What? So ayun mga tropa, tapos na pala ang shoutout natin hanggang dito lang. So sa mga gusto magpa-shoutout dyan or magpa-washout, yan, comment lang kayo dyan sa baba. At huwag nyo na rin kakalimutan mag-subscribe kung di pa kayo nakasubscribe sa ating channel. Yes, sir! Paliguin lahat So kahagulan. hanggang dito na lang ang vlog natin mga tropa dahil may aasikasuhin pa tayo. Meron pa tayong customer dahil Barbarous Mr. PB. Maligo So araw. yan mga tropa, maraming salamat sa mga tunay na suporta at sa 4,300 plus subscribers natin ngayon. Yan, dumarami na tayo dito mga tropa. Maraming salamat. So yan, hanggang dito na lang ang vlog natin at ang washout part 5. Maraming salamat sa mga gusto magpa-shoutout. Yan, comment sa baba. And don't forget to subscribe. I love you mga tropa. Yes sir, let's up. Mali ang napindot natin. Yan, maraming salamat. Bye-bye. Talaga ang kakaiba. Ikaw ay tanso pero ikaw ay kalawangin. Pagbigyan mo lang ako na ikaw ay sasampalin. Para bang nakabalot